subscribe naman dyan, mga idol. I wanna make you smile whenever you say, carry you around when your arthritis bad. All I wanna do is grow old with you. I wanna make you smile whenever you say, carry you around when your arthritis bad. All I wanna do is grow old with you. I'll get your medicine when your tummy aches, build you a fire when the furnace breaks. It could be so nice growing old with you. Sasamahan kahit kailanman, mahigit kumulang di mabilang, 30 araw sa isang buwan. Umabot man tayo ng 3,001. So hi guys! Panibagong araw, panibagong surprise na naman ang gagawin natin ngayon. At syempre ang ating isa-surprise ay walang iba kundi si Ma'am Tintin at si Sir Leslie na nagsa-celebrate nga po ng kanilang 7th anniversary. At ang nagpa-surprise niyan ay walang iba kundi ang kanyang mama na nasa Israel na si Ma'am G. Okopen. At ang ating prank ngayon, syempre abangan nyo na lang yan mamaya sa ating video. Kaya ito na pang hinintay nyo guys. Aral na! Andito po. Tintin, may naghanap sa'yo na eh. Nakakarating lang po ng order sa bahay ko. Tapos ihatang ko na hatid lang po natin sa'yo. Pati po si Sir Leslie po. Sige po. A few moments later. Hello po, sir. Sir, bali dumating na po kasi yung package niyo po, sir. Worth 5,000 po. Worth 5K po. Kasi kaka-deliver lang po sa bahay namin, sir. Kaya ngayon lang po kami. Kasi kanina po sana po kami ng 10. Kaso ang tagal po kasi nung nag-order yung bahay. Bali 5K po. Wala ka dyan. Sige. Pipira naman ako doon. Bali 5K po. Andun na po yung charge lang delivery. Bakit ako? Kaya mo. Kasi nigpa po namin yung payment ko bago po namin na-deliver. Pwede na! Ikaw pala na sa'yo. Ako magbabayad! 2 inches later. Ako bang magbabayad? Ako magbabayad? 5K po. Yung totoo. Opo. 17.3. Ngayon na may receipt. Dito yung receipt. Binigay mo na lang. Baka na dinalay nila. Totoo! Ayan nga. Binigay nung lalaki. Ba't ako magbabayad? Hindi ko to in-order. Marap ka dito Marap ka daw to. 17.3 po yan.
Eh, wala kaming pera eh. Bali, tignan nyo na lang po doon, madam. Kasi guys, sa susunod na lang ma'am yung 12,300. Pwede na. Bigyan mo na lang muna ng parasyan. Opo, kahit itong down payment na lang po. Pwede na. Surprise! Happy anniversary po! Bali ma'am, vlog lang yan. Ibabalik ko na po yung 5K nyo. It's a prank! Make you smile whenever you say, carry you around when your arthritis bad. All I wanna do is grow old with you. Sir po. Sir, meron din po kayo. You're the king. Ayan, bali, ang nagpa-surprise po niyan is yung Nanay Dea Pungen from Israel. Dito po kayo, sir. Sir, bali, ano po, na-surprise po ba kayo sa surprise po niya? Kayo mga tinyak, Akala niyo talaga si ma'am talaga mag-bayad ng picture po na kayo, ma'am. So now eyes growing old with you. Sasamahan kahit kailanman, mahigit kumulang di mabilang, 30 araw sa isang buwan. Umabot man tayo ng 3,001. I miss you, kiss you. Ano po mga sabi niya sa surprise wala? Yung mga hawak-hawak sana yung mga teddy bear, pwede? Ato, Pwede sa video. thank you sa nanay na. Maraming Message salamat kayo. po sa inyo, nanay. I miss you, kiss you, give you my coat when you are cold, need you, feed you, even let you hold the remote control. Pagtatawanin kita pag hindi ka masaya, buhatin kita pag nirayuma ka na. Okay, sarap isipin kasama kang tumanda. Hindi pa nga po dito nagtatapos ang pa-surprise natin para po sa kanila. At itutuloy na lang po natin yan dito sa ano. So, ano ba hinihintay nyo guys? Arit na! A few moments later. Ayan, so guys, hindi pa nga po dyan nagtatapos ang pa-surprise po natin sa kanila. Ito na nga po ang ating part 2 surprise po. At syempre, hindi po mawawala dyan ang mga message po nila para sa inyo. Kaya unahin po muna natin mag-message. Syempre, yung mga relatives nila, Ma'am Tin at si Sir Leslie. Ma'am, ano po, kayo po muna mag-message po. Leslie, Tintin, mga anak, happy anniversary. Sana'y matatag ang inyong pagsasama at sana'y mabigyan na rin kayo ng anak. Gagawa na kayo. May mga laruan na din kayo kasi mas maganda pag may anak, masaya. Yun lang. God bless at good luck. Happy anniversary. Thank you po. Alam, ma'am, dapat daw po magtanak na daw po kayo. Next po natin po walang mag-message po. Apo. Ayun, happy anniversary Team Leslie, mga ading. Sana pag uwi nyo, mayroon na. Yun lang. Ang pangalan niyan, Meet in the Philippines. Hello. Team Leslie, happy anniversary. Sana matatag ang inyong pagsasama at saka magkabili na kayo. Sana hilingin natin sa Lord. At ingat kayo palagi sa trabaho nyo, kahit saan. At sana
mama nyo, nanay nyo, andyan lagi sa tabi nyo, tutulungan nyo, sana ingatan nyo, mahalin nyo ang nanay nyo. Kung wala yung nanay nyo, wala din kayo. Sana nga, ang nanay nyo talaga, bilang kapatid, mahal na mahal din namin kahit nasa malayo, nasa atin, yung suporta niya, lalo na sa mga anak nyo. Wala na akong masasabi ng anak. Happy anniversary, mahal na mahal ko kayo, mga pamangkin. Salamat. Ang masasabi ko lang sa inyong mga anak, happy anniversary. Ingat kayo lagi, anak. Kung may problema kayo, ang isipin nyo yung Panginoon natin, si Lord Jesus Christ, ha? Lahat ng problema nyo, sabihin nyo sa Kanya, tulungan kayo kagad na, no, dahil Panginoon natin yan. Sa trabaho nyo naman, anak, ingat kayo lagi, ha? God bless you. Thank you po. Wish ko yung kapatid ko ni Martin po. Dito po kayo sa isa. Lapit na lang po sa Wala ka papaang! Yan, yung sa Barbaso, marami akong tawag dito yung may papasalamat talaga sa inyo kasi una sa lahat, yung lima natin lahat. Siyempre, panganaya. Kung meron din ako suporta, wala din kung kaya aling. Sabayaw. Alpi, guwapo! Yung dito, huwag mo na kayo magsawa ka yung tatay. Ating, salamat. Salamat tayo. Oo, lalo kay Bayaw, mga sumusuporta sa ama namin. Paling pag mga kabawi rin. Kanyang naiyak ko lang yaka. Basta, God bless na lang. Thank you po, sir. Sino pa po? Si Auntie. Auntie po. Kayo po. Din pamangkin, Leslie, happy anniversary. Sana ay mabayag pagsasama nyo na hindi kayo maghihiwalay. O ba? Hindi nyo babayaran si nanay nyo at tatay nyo. At maski ganon, gagawin natin ang solusyon para kabasakan sila. Sigurado tan! Sigurado! Ano ba malaman ng tayo? Kakasal sila! Kakasal sila! Alis na, dyan po ulit ang anak. Magkakaligat sila ni tatay sa kanilangay. Ha? Sige. Yan lang yung masasabi ko. Salamat. Salamat. Ito po, message po ni Ma'am po para sa inyo. Best wishes to both of you, mga anak, on your anniversary. Risley and Pinley, wishing you both a day that fills with moments of love and happiness, with the special dreams and memories to cherish all your life. Happy anniversary again to the best couple, mga anak ko. May your love grow stronger and stronger, and may all your days spent together forever. You deserve it. Mga nanakis ko, we miss you so much and I love you forever. Happy anniversary, mga anak, Leslie and Tintin. Naway pagpalain kayo lagi ng Panginoon, lalo na ang inyong pagkasama, at sanay hiling ko rin sa Panginoon
na mabigyan na rin kayo ng malusog na magiging apo ko. Para may kalaro na rin si Ate Crystal at Abigail. Pagpasensyahan mo ang aking nakayanang pasurpresa sa'yo dahil gusto ko lang din naman may paramdam ang pagmamahal ko kahit malayo ako sa tabi niyo. Pero pakiramdam ko ay parang andyan lagi ako sa tabi niyo. Kahit konting bagay lang ay punong-puno ng pagmamahal ko sa inyo. Lalo sa tagal na nating di nagkikita-kita, ay nandito kayo lagi sa puso't isipan ko, mga anak ko. Wala naman siguro kayong masabi sa akin dahil ginawa ko ang lahat ng makakaya ko bilang ina ninyo. Dalangin ko lang sana ay magmahalan kayong mga anak ko, lalong-lalo na sa iyo. Dahil nag-iisa kang babae na anak ko. Kahit nasa malayo ako, mga anak, pakiramdam ko kasama ko pa rin kayo. Dalangin ko sa buong may kapal, barang araw, magsasama-sama rin tayo. Masyado na yatang mahaba. Ha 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 ha. God bless you both and happy anniversary. Love, Nanay. Ayan, syempre, ma'am, hindi ko mawawala yung message po ninyo kay Pampi at sa kanila po. Malaking pasasalamat ko kay Nanay kasi sinurprise kami ng asawa. Kahit sa sobrang tagal namin hindi magkasundo, nagkita at saka nagkita. Malaking pasasalamat sa inyo. Daan na ganito. Sinurprise kami ng asawa. Okay. Sir, kayo po. Message po kay Maraming salamat po Nanay at na-surprise po kami. Sana po magkita po tayo next year. Siyempre, hindi rin naman po mawawala yung message nyo po sa isa't isa po. Message ng dalawa. Kayo po muna, Ma'am Tin. Message nyo po kay Sir Leslie po. Para matatag ang pagsasama forever and ever. bawasan mo po pupuyat. Huwag magdagpan ayaw balot sa mga. Huwag mo magdagpan lang ngayon lang yan. Okay na dong. Wala akong masabi kasi ano. Mabait siya. Mabait talaga. Yun lang, puyat ng puyat. Laro pa. Kapag naglalaro ng ML. Sir Leslie, message mo pa kay Ma'am Tin. Tried and sped, all I wanna do is grow old with you. Nandito lang ako sa'yo lagi. Susuporta sa'yo. Banda matita. Pwede po bigyan ko po kayo ng message ko ngayong anniversary po nila. Ma'am, kayo po muna. Happy anniversary sa inyong dalawa. Na sana matagal ang pagsasama ninyong dalawa at mahaba. Gusto ko sana na itong taon o sa susunod pa na taon na sana magkaroon kayo ng yes. Happy anniversary. Thank you po. Dahil kayo rin po tayo, message niyo po sa kanilang dalawa. Pagbibigyan mo sa magkaroon na rin ka ng blessing na dagdagan sa pamilya mo. Thank you po, sir. Next po, yung kapatid ko ni Sir Russell po. Kayo po muna, ma'am. Kuya Christine, happy anniversary. Kung ano man yung hinihingi nyo kay Lord, sana this year or next year, someday. Matupad.
and happy anniversary po. At yun na nga po, message po nila, sana po magkaroon daw po kayo ng anak. Yun talaga number one. At challenge nila magkaanak po kayo. Ayan. Happy anniversary po sa inyo. Stay strong po and God bless po. So guys, huwag niyo pong kakalimutan i-like and share ang video na to para po ma-update po namin kayo sa mga bago na in-upload namin video. So guys, happy anniversary po ulit. Surprise! Happy anniversary! Surprise!